Mountain Dew, mga yun. Blampa mo tinyang mozzarella na eh. Yan pala game. Burikit ang panga-crunchy na nitang exterior na. And then you'll get introduced to a soft interior inside. Yan. So bala mo, there's a explosion of variety of texture in your mouth. In short? In short, 3 out of 5. 3 out of 5. Okay. Ngayon ko buri talaga yung mabalas. 1. 1, okay. Ako bring mabalas eh. Kasama mo yung kasama mo yung feel. Botang Talang kepa ng deal, akit talagang malambot siya. Nani, tikman tayo. Kanan tayo na? O, apa mo kita? Aesthetics pa mo kayo. Balo itang kota may graduate kayo, no ka rin kumangan, usually, either mga commerce, mga auto labs, mga kanita kong spot. Kag-graduate na kayo, kanita kong spot. Ako sigurado. Ano yung mga kayo, mga orange king palabo? Color pa, color. Nakasal. Okay. tas sweaty yata. Mas sweaty. What's in English at sweaty? Sweat. Sweat. Food call. Sabi. Ako din madalas mamangan dito. Pero, mamangan ko. Kung ati naman magluto ka lang. In short? Short. Mamangan ka? Okay. So, ano nga sabi mo kay Tintad? Back to my question. Alaan ka luguran na po itong magalwalo kayo gandalan. Okay, pwede pong alang beans. Pong alang makanyan. At yung pamoy ng utang niya, ano yan po ini? Yan, beans yan. Ay, hindi kaya po patinan. Lako tayo, ganito na niya po ini. Hindi kaya rin po patinan makanyan. Ano po ini ba yan? Yan mo po. Nagkakasalas ka. Legit ko niya luya ka sa. Tuloy tayo bukas kanyan. Bukas, mabali. Bukas si mabali. Mabali. Mapin eh. Mabali talaga. So Friday ngayon, ni Biyernes Santo ngayon, ni So Friday pala par, Biyernes Santo na. Biyernes Santo pala Friday. lang. And then, no? No English? No English? Okay, thank you. Oh my God. So kasalukuyan daw mamasa. Mabasa na yata yung camera ko. Nakakalimutan ko basan na kaya pala. Kasi, you know, minuran na niyang Paco de Christ. Oh my God! Balo yan pala na ni Sisig. Yan kay. Siniksik na pig. Sisig means to snack on something sour. So, adwaye possible yung noun. Noun, Names of Crossing. Crossing kagawan mo. bakit di mo kari gagawin kay crossing? Kasi Kenya sinikat ang sisling-sisig ng aling lusing. Ampong itang kang Benedicts, itang minuna. Benedicts. Ampong itang minuna pa itang kang Nino par. ano ang gilagyo eh. Yan talaga yung may kumpisa. Kaya inadapt eh. Nino yan. Ay nasabihan ke. Lapang kado. Experience yung baka kang Mayo, itang mag-comment lagi ang Facebook post yun na yan na ma-related kaya. Aliyah. Ano mo itang ginamit ng tema kaya kay Mayo? Ako itang, balo yun itang palis Bagyo? Oo. Rete, kapatid nga pa-label na Bagyo? Oo. Matic City, Baguio City. Matic City. Atik matinding kwento ganyan, yung babaruga na ako. Siyempre anak ka pa, mababarug na ka na. Ay darago ka na. Anya misa, may ka mo anak ka ma ako. Begog na niya kanya sinturong. Bal mo kabaro lang. Huh! Sabi paglalaway ka mo kanyan. Ay, hindi na eh. Ito, bagay ko ako itang energy nga ita. Kaya pa magsumbag. Ako ay makuha at tandaan ako, may post kong something about music. Bala mo banda yung pinost kasi sinagay mo yung Facebook. Diba? May post yung mga yan. Itang bakal ng wali mo, tsaka yung babor. Kaya nga kakalimang ibiya kaya, ano man. Kalimon may wali. Different countries lang genre na ni. Genre. Since it's Italian food, is it made out of real Italians? Sometimes, most of the time, you know what I'm saying? Ay, naman John. May $5. Ay, naman John. May $5.
30 minutes later. So, bayo ko po pagal sa akin. Baliktad niyo. Shoot mo again, renewed Body. Spa and wellness. Spa and wellness. For wellness Renew. of your body. Renewed. And your spa. body will be renewed. And your spa will Your be spa wellness. will be wellness. And Kapal na ta. Bakit kailangan mo pong may pudpud sandpaper ganyan? We are here at Foro at ngayon po natin ipapa-groom ang ating celebrator today, Daddy! Happy birthday! Babe, buti na mo. Nag-text ko kaya ka na bengin eh. Nung huli siguro, muwana ka na naman ka na ako. Buti na nag-text ka. Kung ali, makaya Johnny kutsilyo ko. Saksakan na ako. Sakit ka talaga butok yung biya ko. Sige, ako mag-reply. Agli, isip ko pala. Malyari mong pandam gaya, second. Bakit mo ba? Di ba magpagas ko? Amo, di ba may pagkas ka pa napon, di ba? O tsaka pagas na ka na namang ini. Kako mo yata pera. Oo, muring gas ka rin. Siyempre, bantang makatipid ka to. Ba- Mama ko ta bukas. Eh paano? Bukas pa ito. O tsaka pagas bukas. Kung ngini ka pagas. Uwi na kami, ma. Pagas na ako. Ay, lalakad kang lalakad. Alak! Ma, muna na ako. Gawa kami project na. Pero ako pa sigurado nung nangoras ko muli. Wa, sige etong! O na kauli mo, ako sigurado nung pamuklad na ka pang pasbol. Balami ka naman makatukod ng Kenny, di paring alte. Ma naman, oo muna na ako. okay, so may lasakya, the Abacan Bridge stood for the socio-economic growth of Angeles. So nang may lasakya, middangan ito. Lalo na api niya ni mag-connect kayang mainland Angeles to Clark. And that was 27 years ago. 27 years ago. 27 years ago? Oh, 27 years ago. Yung lalam na ng bridge, yung idea mo parating lalam ng bridge pa ni basura, makanyan, water, Isda ka na basura. oo, snarang ng basura, tugak. Pero i-change tayo ito notion nito, gawan tayo into an art. Nani ni? Bego ka na? Thai fried rice? Thai fried rice. Thai fried rice? That's my favorite. Yeah. My favorite. So nag-start siya ini, actually, nung lawin niya yung toll house from outside, na guys, magandam kayo. Story mama, ay mama ko na. Kay bagya-bagya, in-upgrade niya kanyang karelang menu, mika palabok, mika... Ay, pero di palabok. Eh, kaya sabi lang din, palabok. ko tao. Easy mo lang. So yung gambas is consisting of Shrimp. paro, kahit yung sauce. Wow. Okay. We're so experts. Fish fritters po ito. Ah, fish. Fish fritters. Fritters. Si fish lang free too. With the gula, free too. So let's dig in. Whoa! Aray ko, may tinidor ka ako. Ayan o, ebidensya. Ninita, piniplay niya eh. So let's dig in. Yung buset. Bakit? Kasabi nga siya pumila, kain akong karas sabi kaya bibuild up yung sarili ko, anak ako. Anak again na. Sinalak na ako umakanyan. Ako na kailanesa. Lalasa yung chili corn carne. Siyempre chili ah. Palagay mo? Talaga? Maparas yan. 2, 1! Welcome, Chef JB! Limone. Lemone. Minyambot kami yung pronunciation. Limone. Lemone. It's Italian. Guys, ladies and gentlemen, please welcome Downey. Passion. Ma, pasali kong sapatos niya, tapos pasali ko pang pialungan. Ako kahit ang... Tapos mga ice cream. Tapos pag merry-go-round ka mo. Tapos pagsabitin namin sa naman. Tapos dakat pa brigawan. Kay ba't po tang selida kayo, nano-nano panggawan nyo eh, nakapapansin na, nutusan na kayo lang panggawan. Kay ba't ala ko manglinisan, eh ako maglinis. Eh yung manarin, balang prinsesa po, prinsesa kayo. Kay ba't ala na akong pera, kay ba't manyad ko pa. Nanong tapos panyabyan nyo, tapos na akong tapos, kay ba't yaing word.
Nanahan ka, pangabagal mo mag-drive na kanyan. Kaya pasulus man bagay yung sakin mo? Chamela pa rin ng babae ito, balami yung kikiket? Na? Pakitat-kitat siya ba mo? At yata, sakitan niya yata yun, tiya sakit. At kikidat-kidat siya mga kanyan. Na? Amo na, yak mama ko. Baka busit, ika kasi yan, nakakakulit kang ma. Pati ako, may dami kang kabolangan mo. O yan, yan ako selling switch. Pasali ko kasing switch eh. Nanong yaka na naman? Eh, gana-gana yata, pasali mo yan, pasali ka ang pasali. Pati yata ka sa siping bali, pasali mo eh. Hoy. Ano naman pipapatin nyo? Uli mo diniyanda ka makanya, may pate kayo? Na? Ika. Ampong ika. Wala na kong giwan nung imipate. Ampong ing pati, aliya, Kapampangan, Tagalog ya. Nya, ampon. O kaya ampong. Okay? Ampong eh ako kakata. Kasi ako yung mayu. Akong tokyan mo. Kenny. Just another additional trivia. Ampon means to take care of something or someone. At tinan mo itang gamitan tayong ampunan tayo ing aso or ampunan tayo anak. Hello guys! At yung kami kay Nica Remollo na ning Marriott. So far okay yan. Malinis lang yung towels. Okay la silver la rin karelang fixtures. Bana kami, bana. So both sides ating towel. Symmetrical. Nice. Good job. Gravity of the galaxy. Sinabi yung partner ng order mo? Chardonnay. Chardonnay. It's white wine. Ito pa rin, sir. Same po. Bruno, I want to ask you, who are you going to bring for dinner? I'm sorry? Kasi it's for 2 people. So of course you're not going to eat by yourself, right? So who are you going to bring? I'm gonna bring my boyfriend. Ay, may boyfriend pala. Grabe ko naman. So hindi ako ikikiss mo ha, si boyfriend. Boyfriend ka. Wow. Congratulations, Bruno. Oh my God! Di ba ikaw yung boyfriend? Wow naman! O sino naman ang dadalhin mo, Kevin? Mag-English tayo. Who are you gonna bring to dinner? I was planning to bring him, but I plan to bring you instead. Oh, me? Oh my God! It's okay. I will have dinner with you if you invite me, if I'm free. Why did you choose me? Well, that's a very loaded question, Rupa. Thank you very much. But I choose you because of world peace. It's really hard right now for me, just my family. Okay, Kevin, you can be an actor. Palakpakan naman natin si Kevin. Pwede ka mag-showtime, ha? Rin niya nga akin. Saluan ko na eh. Puta malakbag eh. Support. Months later. Ako yung balo karela at ginama, di pwede at yun naman fork and pong knife. Yung mobile suit niya, parang na-damage na talaga kasi Oo. Hoy! Uy! Oh, musta? Basta nakamayap ko. Nakamunta? Ay niya, sali ko mong patis. Diyos po! Please po, tao po, mga rolling ke po. Ang Pasko ay sumabis. Santing nana. Sulu. Salangi ko po. Santing yata. Uy! Suka! Let's do this! La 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 la. Lubit ka, Bruno. Kumusta na ka? Minapo na ka. Eh, may kakanan itang swaking lamesa. Malason ka, pare kitang siping tangbali, patupot pagtigjoki yan. Bakan kaya birthday na bukas. Tinpamangan kang repa, Gigi ampong balatong. Mayubong susuyo, Celine. Good morning! No! Wala mo pala kasi ka nga, bro.
How could this happen to me? I made my mistakes, got nowhere to run. Woo! Pagal! Thank you, thank you. Sakti pera rin. Salamat, salamat. Epilanda ako. Silinin ang parang epil. How could this happen? Mag-walk na kami. Happy nini itong lango. Renta ko nga lang exercise, bigla lang may ako pa-exercise. Sabi na rin eh. Suka na ako par. Malayo masaan eh. Sabi na abok eh. Bala ako sa marimla eh. Yung pantalon ko eh. Alam mo ko. Munta na kami finish line. Tambing rekta. Eh ko Martinez. Sige masigla. Bilisan nyo. Rumekta ta finish line. Hoy! Manula rin. Ay, hindi pa. Kawani kayo rin. Wala na akong years. 5 years. Next year, wala na kayo. Judge ko lang yun. Solid yan. Matuwa na yung mga pali. First time ka pa nakakita, o bala sulat yun? Bakit kulitan? Hey, ako, explain ka. Kasi kukulit means to carve it in bamboo. Carve it in bamboo. Kulit. Wala mo, kulkulan may kaya. Wala ako sa kulyat. Aliyah. Wala akong makulit. Kulit. It's the engrave. So, happy ning out jacket. Kasi sulat dala rin kareng kuwayan, kareng bulong, o kanyan. So, ingaos lang yun, ikulitan. Nakasabi mo? Legit itang ebon. Siyempre. I like it. Siyempre. Okay. Usually, ako breed yung mga kanyang kulay, lalo na itang tidtaish look. Namilyari. Gawa na yung alualoy ramen. Balo ko rin ang makipagburol ken. Yung mas look forward na itang pagpag eh. Na? Itang pagpag yung look forward na. Kunyari mo, eh tapa, pwede muli ka niyan par. O makanano ka niyan par. Chat tayo pa. Tatakot tingin ba? Cellphone. Mag-cellphone kayo mo eh. Wala sa tumakas siya. Nino? Itang meter, talakad ka naman kanya. Alili. Basically, bala mo kunan din. Bakit pagkaiba delibing papakanya-kanyang dala ng anak? Malbe ang We The Lokal. Kasi diniscuss me na nandun tayo. Ay ano, happy birthday Celine! Kagana kang tao! Idala! Ano ka nun eh? Cactus Jack? Wow, chula rin kay Binken. Cactus Jack. Cactus Jack. Welcome to Cactus Jack, ladies and gentlemen. Cheers! Nanalo pa. Lalasa yung Espanyol. Rapido. Feliz cumpleaños! Bandoran eh. Bantar na swipe. Kapampangan Filming yung Islam. Ngapin datang ugat ko reto. May nga barala. This is Nica. Happening again thesis. Ayan. So ako to naman guys, pag sinerve na kaya kayo ni, mapali pa yung cookies freshly baked ya po. So nung haluan mo yung ice cream, itang temperature na ning pamangan, maging na mong room temperature kasi labanan na ning ice cream, itang pali na nitang cookies. Try tayo. Alhamora. Cebu Canning area na ng Nepo Canning. Perfect yung al fresco dining. Ano yun? 65. Lemongrass, orange and mint. Sale. Sale, sena.
Lime ang pong mojito. Yung mojito sa Pampanga, nangyabisang malasing. Alright, bakit kayo? Oh my God! Never ko malagat minum kasi magulo. Yes. Mojito pa more. Mojito pa more. Modeled mojito, grabe. Aliparwa. Chef? Sir, non-alcoholic lang po rin eh. Non-alcoholic yan? Non-alcoholic lang? Nanalcoholic. Non-alcoholic. Oma! Itapisan mo na tapatis kay kabilang kanto. Kapit namin nga rin ng milyara. Baka nila magpatis ka Ari ba pang Jordan? Wow! Aming Saudino kasi nang Kanya pinaldoldo, magbatsin-batsin la. Ipanidang ulam, spam. Padalang deodorant, porta medyas. Datangin mo naman susulod dito, matas. Wow! Ayan nga, kikasali na kami kitang sumangid baryo. Kalaguma ka pala ka pa, may laguma ka din. Ate ka pa mabalbas ng kalaguma. Our last word for this episode is the word kahit. Balo mo ng A kapampangan ni because of the letter H. H. Kahit. Alayang H in kapampangan language. Kanya heye pamilit. Okay? Okay. Lunch break siya. Kaya ko magulo. Anyway, the kapampangan word for kahit is agyang. So, hindi naman yung Santa Claus kayo na mo. Oy, Moreno, me gusta mucho el chocolate que hacen en este pueblo. No le tienes en casa. Oh. Bienvenido, de Arribito. Yeah, Bruno, De la Celine. mesa, de cuchara. Chocolate. Pueblo es mi gusto mucho, ha? Rapido. Yeah, swiper, no swiping. Hola, Dora! Wow! Bonus. So ini, nakway From heaven. Unlike other summons, ini crispy eh. Siyempre, pirito yan. Christmas is a time of giving, a time of sharing. So, uling Pasko na Christmas is a mile away. Kaya kaya kami, gopher kami kareng kareng anak. Kasi nangi kami itang kakanan, mga yan. Itang bungal dots, kulagyan dalan. We The Lokal Christmas party. Kasaya. Nalo tang aliyo kalingon mangyari kang punta. Ating manyo ka kang CR. Kay bat elida buring. Eda buring aminan. Otang karing banyo. Hoy! Nano pa niya likod mo, Ken? Hoy, sulit ka! Hoy! Sulit na ka man! Ay, pati palya! Amo. Kitang kaya sumahin, hindi ko amin natin. Guys, respeto naman, no? Wow! It's a toy game! 1-1! Kailangan natin ng pektos. Dakang salamat karingin ka ng sinuporta kang We The Lokal kang Rainy. Solid kayo. You're the best. Thank you very Luwid much. kayo. Many more years to come, we hope. Dahil kayo pagawan. Parang pamilya kami salamat. Teka mga aga. Pagdako ko na eh. Bye-bye.